pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Araw ng Biyernes, November 28, narito mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Naging isang tradisyon sa bayan ng Banayuyo na tuwing ika-27 ng Nobyembre ay gaganapin ang mass wedding upang matulungan ang mga nagsasamang hindi pa kasal. Nati panakaigiddan ti panag-birthday, ano pa'y naging programa nga nairugita yung dati kami ti intayo intultuloy kat pagyamanang kinapo gobernador ta adalatang nang subsuporta dato nga programa apo kat agyaman na launay kini apo gobernador Jerry ta nagdadakkel lagi jay ited na nga regalo lagi tayo kakasar kat. Sa isang araw na serya ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region kontra illegal na droga, umabot sa 5,714,000 na halaga ng tanim ang nadiskubre sa lalawigan ng Benguet nitong ika-25 ng Nobyembre. Drug Abuse Prevention and Control Week ipinagdiwang sa Narvacan National Central High School, symposium, short film, digital poster making contest at iba pang mga aktibidad na isagawa. A drug-free Ilocos, a drug-free Philippines, and a drug-free generation. As someone who has witnessed how illegal drugs destroy dreams, families, and communities, I say this with conviction. Swak sa kulungan ang 4 na suspect sa isinagawang drug bypass ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA RO2 Cagayan Provincial Office bandang alas 8:35 ng hapon kahapon, November 27 sa Luna Extension, Barangay Ugak Sur, Tuguegarao City. Sa katatapos na regular session ng Sangguniang Panlalawigan sa Pangasinan ay binahagi ni Department Head Engineer Alvin Bigay na nasa humigit 10,000 na housing units na ang naipatayo ng Provincial Human Settlements and Urban Development Coordinating Office sa Pangasinan. 8 years, we have established different housing sites in Lingayen, practically all over the province. But for the number of housing units that was undertaken by our office, ginanap kahapon ang 2025 Freedom of Information. Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, Drug Abuse Prevention and Control Week ipinagdiwang sa Narvacan National Central High School, symposium, short film, digital poster making contest at iba pang mga aktibidad na isagawa. Yan ang ating alamin mula sa detalye ng balita ni Ban Tabuyo. Ipinagdiwang kahapon November 27 ang Drug Abuse Prevention and Control o DAPC Week sa Narvacan National Central High School, bayan ng Narvacan, Ilocos Sur. Sa pamamagitan ng programang ito na inisyatiba ng Department of the Interior and Local Government o DILG Region 1, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1, Philippine National Police, Department of Education, Department of Health, Provincial Government of Ilocos Sur at LGU Narvacan,
Naisagawa mula sa naturang aktibidad ang symposium upang bigyang ideya ang mga estudyante patungkol sa illegal na droga at masamang epekto nito. Ayon kay Board Member Fahina Singson Saragosa Delgado, na siyang kumatawan kay Governor Jeremiah Jervis Singson, ang laban kontra illegal na droga ay hindi lamang government effort, kundi ito'y community commitment. United for a cause that determines the very future of our communities. A drug-free Ilocos, a drug-free Philippines, and a drug-free generation. As someone who has witnessed how illegal drugs destroy dreams, families, and communities, I say this with conviction. The fight against drugs is not only a government effort, but it is a community commitment. And more importantly, it is an investment in our youth. Binigyang importansya naman ni Mayor Edna Sanidad ang nabanggit na programa ng gobyerno upang maprotektahan ang mga kabataan at ang kanilang mga pangarap. Sa pagkipanayam kay Attorney Benjamin G. Gaspi, PIDEA Region 1 Director, nais nilang libutin ang buong Region 1 upang magbigay ng impormasyon sa mga estudyante patungkol sa drug awareness. Yes sir, hindi lang naman sa Narvacan. No? Lahat ito ay gusto natin na puntahan para magsagawa ng DAPSI or Drug Abuse Prevention Week. No? Para lahat ng mga schools, no? Hindi lang naman sa mga pampubliko at pang-pribado. Kaya iniikot natin sa lahat ng 4 na probinsya ng Ilocos region. No? Kailangan maibigyan natin ng sapat na edukasyon o drug awareness o informasyon ang mga kabataan. Lalo na sir, ino-consider natin na vulnerable members of the society itong mga kabataan. Madali silang odyokan, malambot ang kanilang paninindigan minsan. So kaya minsan yung mga tinatawag natin na peer pressure ay napakalaki. Kaya talaga sa buwan ng November ay isinasagawa natin itong. Kaugnay nito, naging masaya at participative ang mga estudyante ng NNCHS upang lumahok sa mga mind games ng mga resource speaker na mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. At bilang parte rin ng programa, mayroon ding short film at digital poster making na naisagawa at dinaluhan ng mga estudyante upang ipakita ang kanilang creativity at talento. Nakapokus ngayong taon ang Summit ng Freedom of Information sa pagpapalakas ng access sa environmental data na siya namang kinakailangan ng mga sektor ng agrikultura at kalikasan. Mula sa Muntinlupa City, alamin ang report ni Nico Valdez. Ginanap kahapon ang 2025 Freedom of Information Summit sa Philinvest Muntinlupa City. Ito ay may temang kalikasan o knowledge access for local and international key actions on sustainability, accountability, and nature. Ang programang ito ay dinaluhan ng mga LGUs, CSOs, academe at marami pang iba. Inisa-isa naman ni Chief Communications and Capacity Development Krisha Kasey Avihar ang mga natrabaho ng Presidential Communications Office kaugnay sa Freedom of Information. 2016, we started redefining how the government builds capacity, equipping FOI implementers with the skills and confidence to sustain transparency at every level. True to our mission of excellence, we took our implementation efforts to new heights, ensuring that openness remains a living practice, not just a policy. Through the conduct of various FOI activities, such as the FOI Bootcamp for newly designated FOI officers,
FRO Hangouts, FDM Symposium, FOI Orientation and Consultation System, FOI Manual Write Shop, and FOI Workshop for librarians. These activities highlight how our collaboration continues to raise the bar, making FOI implementation at par with the highest standards of transparency and public service. After almost 9 years of spearheading this program, we have developed stricter mechanisms to ensure the quality of service afforded by the FOI officers to the public are felt. Thus, we have added more FOI requirements, such as the FOI reports, which contain all the information recorded, stored, and under control and custody of government agencies, and a master list of all FOI requests received and acted upon. After careful and thorough evaluation of these requirements, we would like to report the compliance of government agencies under the executive branch. 161 over 193, or 83.42% in the national government agencies, 58 over 110, or 52.73% in the government-owned and controlled corporations, 197 over 538, or 37.81% in the local water districts, and finally, 76 over 113, or 67.26% in compliance rate in the state universities and colleges. Overall, we achieved a compliance rate of 51.57%, or 492 over 954. Notwithstanding the challenges, the PCO commits to continue capacitating public bodies so that they will be more effective in implementing the FOI program. In recent years, we also witnessed how the undeniable power of access to information continues to reach more Filipinos. Through the electronic FOI or e-FOI portal, citizens are empowered to exercise their right to information with greater ease and confidence. To date, the e-FOI portal platform has received over 253,720 online FOI requests from more than 379,250 registered. Ang summit na ito ay nakafocus sa kung paanong makaka-access ang isang individual ukol sa environmental data para makatulong sa mga magsasaka at kalikasan. It has consistently served as an avenue not only for the discussion and information exchange, but also for reinforcing our communities of practice. Communities that strive to be at the forefront of deepening transparency practices, promoting accountability, and expanding civic participation. With this year's theme, Kalikasan, Knowledge Access for Local and International Key Actions on Sustainability, Accountability, and Nature, we are undertaking a prompt and significant move in integrating freedom of information with environmental stewardship. The discussions we will engage in today, through a series of talks and master presentations, will examine how new approaches with accessible environmental data can foster sustainability, cultivate green, accountability, and support community-driven action. Tuloy pa rin ang mga pakikipaglaban upang may sa batas ang Right to Information Bill. Humigit 10,000 housing units na ipatayo ng Provincial Human Settlements and Urban Development Coordinating Office sa Pangasinan, sa report ni Alma Carlos. Sa katatapos na regular session ng Sangguniang Palalawigan sa Pangasinan ay ibinahagi ni Department of Head Engineer Alvin Bigay na nasa humigit 10,000 na housing units na ang naipatayo ng Provincial Settlements and Urban Development Coordinating Office sa Pangasinan. Sa mensahe ni Bigay ay sinabi niya na nahati ng dalawang uri ang kanilang housing project. Ito ay ang formal income earners na para sa mga guro at mga membro ng PNP at AFP at ang para sa mga informal income earners na nagsisilbing relocation site ng mga informal settlers. Ayon pa kay Bigay na nasa humigit kumulang 20 na housing project na ang naipatupad sa Pangasinan para sa mga formal income earners.
For the past 28 years, we have established different housing sites in Lingayen, practically all over the province, but for the number of housing units that was undertaken by our office, actually these are divided into two. For the formal income earners and the informal income earners. If we speak of formal income earners, these are housing projects intended for the government employees, public school teachers, and members of the PNP-AFP. When we speak of informal settlers, these are the informal settler families, mga relocation po. So, for the formal sector, sa tagal na po, mga more or less mga 20 housing projects na po ang na-implement po in various LGUs, Lingayen, Binalonan, San Carlos, Manawag, to name a few. And for the resettlement, we also have in Lingayen, Infanta, we have in Natividad, practically all the districts in the province of Pangasinan. More or less, ang naipatayo na po natin, ma'am, na pabahay is close to 10,000 units, no po. Matatanda ang layunin ng proyektong ito na makapagbigay ng maayos, ligtas at abot-kayang tirahan para sa bawat pamilya sa Pangasinan tungo sa mas maunlad at mas maayos na pamumuhay. Abangan sa pagbabalik ng North Central ngayon. Naging isang tradisyon sa bayan ng Banayuyo na tuwing ika-27 ng Nobyembre ay gaganapin ang mass wedding upang matulungan ang mga nagsasamang hindi pa kasal. Swak sa kulungan ang 4 na suspect sa isinagawang drug bypass ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA RO2 Cagayan Provincial Office bandang alas 8:35 ng hapon kahapon, November 27 sa Luna Extension, Barangay Ugak Sur, Tuguegarao City. Yan ang mga balitang ating abangan dito lang sa North Central ngayon. ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Aglako tinalakaken di kalidad a piyesa dagitilugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. At dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. At dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City, 077-254-0115. Iti Barangay San Jose, 077-254-0067. Iti San Juan, 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz, 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising, kukuha kanimat matunan.
Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sa pagpapatuloy ng mga balita, LGU Banayoyo Ilocos Sur nagsagawa ng mass wedding upang matulungan ang mga nagsasamang hindi pa kasal. Yan ang ating alamin mula sa detalye ng balita ni Danny Antalan. Naging isang tradisyon na sa bayan ng Banayoyo na tuwing ika-27 ng Nobyembre ay gaganapin ang mass wedding upang matulungan ang mga nagsasamang hindi pa kasal. Sa nangyaring selebrasyon ng karawan ni SBM Virgilio Galanga, 11 ang ikinasal. 10 sa mga ito ang ginanap sa Our Lady of Lourdes Parish Church sa pamamagitan ni Father Edel Agamata. Ang kasal na taon-taong ginagawa sa simbahan sa pamamagitan ng pag-sponsor ni na SBM Galanga at ni Rita Galanga na kanyang asawa. Libre ang lahat ng gastusin mula sa singsing, aras, handaan at marami pang iba. Yamanak launay ta manipod din ay rugi dato yung programa tinumutibiyang dahito'y mass wedding, dahito'y panakaigiddan ti panag-birthday. Ano pa'y nagiging programa nga nairugita yung dahito'y kami ti intayo intultuloy. Kat pagyamanang kinapo gobernador ta adalata nga nang subsuporta dahito'y nga programa apo kat agyaman na launay. Kini apo gobernador Jerry ta nagdadakkel lagi jay ited na nga regalo lagi tayo kakasar kata kastunay ti ayat da ke sapay ta agtultuloy lata dahil jay suporta na tapno ti kasta datoy nga intay nga aramiden ket may tultuloy mat apo birthday mo kung sikat tinangkot ti regalo sa mayor ay wala po bang nalang ako ipay tayo dagijay adang blessing mat nga maawat tayo masyapol nga i-share tayo aging gana jay kaya tayo lag mat ang may share apo tapno may pakita nga adda panagayat tayo dagiti kakailyan tayo apo. Kasama rin sa mga naging aktibidad ang isinagawang pagbibinyag sa mga bata na mga ikinasal na mayroon ng anak. Nabigyan rin ng regalo na TV, LPG at burner ang mga bagong kasal. May mga inihanda ring regalo para sa mga mamamayan ng Banayoyo. Pangunahing bisita si Gobernador Jerry Singson na taon-taon namang pumupunta sa mass wedding ng nasabing bayan. Tinawin-tawin met at datay dito ag birthday kaya na niranapin at mass wedding. So happy met happy tayo amin ta ado ti nagkasar nga nagkanen iti napintas nga pagrubuatan ti pamilyada kaya suneta po happy tayo amin tatangal daw kaya itutuloy tayo ti palagkay kaysa pati tayo nga bendisyon ni Apo Diyos kaya tayo. Ginawa ang resepsyon ng mga bagong kasal pati na rin ang selebrasyon ng karawan ni SBM Ver sa kanyang tahanan kung saan maraming mga bisita at kababayan ang pumunta upang magbigay ng pagbati sa kanila. Bilang resulta ng mas pinaigting na kampanya laban sa illegal na droga ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region, binunot at sinunog ng mga operatiba ang tanim na marijuana na nagkakahalaga ng mahigit na 5.7 million pesos sa serye ng Marijuana Eradication Operation. Sa report ni Jenica Valdez.
Sa isang araw na serye ng Police Regional Office Cordillera Administrative Region kontra illegal na droga, umabot sa 5.7 milyon na halaga ng tanim ang nadiskubre sa lalawagin ng Benguet nitong ika-25 ng Nobyembre. Ayon sa ulat mula sa Regional Operations Division ng PROCAR, 7 plantasyon ng marijuana na natamna ng 28,070 fully grown marijuana plants na may standard drug price na 5.6 million ang nadiskubre sa barangay Takadang, Kibungan. Habang isang plantasyon naman na natamna ng 500 FGMJP na may SDP na 100,000 ang natagpuan sa barangay Central, Kapangan. Ang mga operasyong ito ay naging matagumpay dahil sa pagtutulungan ng mga operatiba mula sa Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit at Provincial Special Operations Group ng Benguet Provincial Office, Kibungan Municipal Police Station, Kapangan MPS, 2nd Benguet Provincial Mobile Force Company, Regional Intelligence Unit 14 at Philippine Drug Enforcement Agency CAR. Lahat ng nadiskubreng tanim na marijuana ay agad na binunot at sinunog ng mga operatiba. Patuloy din ang sinasagawang investigasyon upang matukoy ang iba pang posibleng plantasyon ng marijuana sa mga karatig na lugar at mahuli ang mga individual na responsable sa pagtatanim nito. Drug den sa Tuguegarao City, sinalakay at winasak ng PNP at PIDEA. 4 na suspect arestado. Sa detalye ng balita ni Rian Ganson. Swak sa kulungan ng 4 na suspect sa isinagawang drug bypass ng Philippine Drug Enforcement Agency, PIDEA RO2 Cagayan Provincial Office. Bandang 8:35 ng hapon, kahapon November 27, sa Luha Extension, Barangay Ugak Sur, Tuguegarao City. Ang operasyon ay pinangunahan at pinagtulungan ng PDEG SOU2, RDEU2, PDEU o PIU, RIU2, PIT Cagayan South, 1st CPMFC at ang Tuguegarao City Police Station. Nasamsam sa operasyon ang tinatayang 8.5 grams ng hinihinalang shabu na may halagang 57,800 bypass money at iba't ibang drug paraphernalia. Mahaharap naman ang mga suspect sa kasong paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11 at 12, Article 2 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At yan ang mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming ipalo sa aming mga social media accounts para sa palaging updated sa aming mga live stream. Ako si Jerry Gabaon. Magandang hapon, North and Central Luzon.